Magandang hapon mga ka-agri, ayan. Ulan na naman po dito sa Bicol. Kanina, umaraw po ng mga 4 na oras. Ngayon, ulan na naman po. Ayan. By the way, this morning, ngayong araw na to, gumagawa po si Kuya Andrew ng paitlugan po. Ayan, kasi ito po yung mga ano natin, pullets. Malapit na po itong mga itlog. So, nire-ready po ni Kuya Andrew. Ayan, gumawa po si Kuya Andrew ng itlugan out of mga indigenous materials po. Ayan, yung pinagtabasan po ng coco lumber. Ayan po si Kuya Andrew. Ang masipag, malupit, mabait. Chick boy! Hindi po, mabait si Andrew. Ayan. So, ito po yung ginawa niya na paitlugan. Yan po ano. So, ganito po magiging itsura niya. Yan. Yan. May taas po ito na ano. Nasa 15 inches. Yan. Ito po yung iba. Yan. Mga decal brown po natin. Hindi ko muna pinalalabas kasi po yung kanilang balahibo ay patigas na. Sana all tumitigas. Ayan, ito yung dalawa. Ayan. Yung iba, ayun. Nandun po sila sa labas. Ayan. So, pag mainit po, pinapakawalan po natin itong mga alaga natin. Ayan. Ayan po, no? So, asensya na po, medyo magalaw ang video natin. Ayan. Sa kabila po, yung ibayo, nandun doon yung mga rooster natin. Ayan. Nandito po, hiniwalay po muna natin dahil ang nangyayari nai-stress po yung mga babae natin kasi sampa sila nilang sampa. Ayan. So, may mga oversize tayo dito, lalo ito, ayan. Malaki po yung mga yan. 5-7 kilo po. So, kawawa naman yung mga pulit natin o yung mga dumalaga. Ayan po sila. Ano po? Ayan. Assorted breed po ang mga ito eh. Yung mga decalb white po ito eh. Yan. Black Astro. May mga mangilan-ngilan naman po mga Rhode Island. Ayan. Naubos na po yung uy, may nagsasabong. Nagsasabong po. Babae tsaka lalaki. Yun. Pinagtulungan. Yan. Yan po no. So yung drainage natin. Ganun pa rin. Iba kasi pag ano na, sobrang ulan na talaga. Ano po? Ayan. Meron din tayong BPR. Ayun. Ayun po yung BPR. Asan ba? Ito. Ayan. Yun po. BPR po yun. Ayan. Okay. So, hoping kami na matapos na ni Kuya Andrew po ito. Ayan. Yan po yung ginagawa ni Kuya Andrew. Okay, nagbabalik po mga ka-agri, ayan. Kumuha po kami ni Kuya Andrew ng rice hull. Ayan po, ito po yung pinaggilingan ng palay. Ito yung balat po ng palay. Maglalagay po tayo dito sa future layer natin. Dalawang sako po ito. Yung isa po na sa akin, daladala ko. Ayan, oops. Naguluhan yung mga manok na bigla. Hindi ko makapasok. Kuya Andrew, pakibukas. Ayan. Sumabit kasi yung sako eh. Okay. Nabigla yung mga manok. So, maglalagay po tayo dito kasi kakapalit lang po ito nung isang araw kasi yung ammonia level po, tataas po yon kapag wala hong carbonized rice hull. Ano po? So, kailangan po natin takpan. Ayan. So, ito po yung pre-prepare natin ng mga layer. Ayan. Medyo nabigla sila kaya nagulat eh. At ito na yung ginawa ni Kuya Andrew na itlugan, DIY pa itlugan. Ano po? Ayan. Oops. Andan lang Kuya Andrew. So, ayan na po. Si Kuya Andrew, lagay mo na. Dito na muna. Sige. Sa gitna na mo lang ilagay. Ayan.
Nagulat sila dahil dun sa sako eh, yung kulay ng sako. Yeah, may nakalabas na. Ayan. Ito na po. So, ikakalat lang po natin ito. Ayan. Ikakalat lang po natin yan. Para po ma-prevent natin yung ammonia. Ano po? Para yung ammonia po kasi, kapag nasingot nila yon, kapag makapal na, yun po magkukos ng sipon sa mga respiratory infection po. Ano po? So, eto naman po, kapag 2 linggo na po ito, aalisin po natin kasi may mga ipot na ito. So, maganda po itong gawing soil mixture. Ano po? Kasi may chicken manure na siya. Plus, haluan na lang po natin ng ibang medium ng soil. Ano po? Carbonized rice hull, kokopit, at saka magandang uri ng ano, ng lupa. So, maganda na po itong gawing taniman po ng mga ornamental plants. Yan po ang ginagawa namin doon sa mga ornamental plants namin. So, wala hong sayang. Ano po? So, ayan po. So, ayan sila. Nagulat sila eh. Okay po. Maraming salamat po once again sa pag-antabay. At please like, share, and subscribe lang po. Ano po? And maraming salamat. So, ayan na po. Nalagay na po namin ni Kuya Andrew yung yung rice hull. Ayan. So, maganda na po tingnan siya ulit. Nawala po yung amoy, yung ammonia. Para yung ipot, mabubuo siya kapag tumama po dito. Okay. Thank you. Magandang hapon po mga ka-agri. Ayan, nandito po tayo ngayon sa ating mga pulit. Ayan. So, ito po yung ginawa ni Kuya Andrew ng pipe lugan. And at the same time, yung pinaglagyan po natin ng rice hull. Ano po? So, dahil itong mga ito ay malapit ng mangitlog. Ayan. So, actually, kaninang umaga po, nakapulot na kami ng 2 itlog eh. Ayan. Ito po sila. Ayan po. Ano? So, as usual po, maulan pa rin dito sa Bicol. Ayan po yung ebidensya. So, very challenging po talaga ang pag-aalaga ng manok dito. So, kailangan po masipag ka. And alam natin yung medication. Ayan po yung mga ano natin. Good morning mga ladies. Ayan, mga babae po natin. Ano po? Ayan. Ito po yung ginawa ni Kuya Andrew Pait Lugan. Ayan. So, ang nilagay na lang po natin is ito yung dahon po ng saging. Ano po? Ayan. Para dito sila itlog. Ayan po, para malinis po. Kasi hindi po tayo makakuha ng rice straw or yung pinag kuna ng bunga ng palay kasi maulan. So, mahirap po patuin pa yon. So, ayan po, dito sila pupunta, sasampa, tapos lilipat sila dito sa pipe lugan na ginawa ni Kuya Andrew. Ayan, so, maraming salamat po. Merry Christmas. Congratulations po sa winner natin. Ano? And Happy New Year po. And huwag po kalimuting mag-subscribe pa rin. Ayan. So, okay, mag-alala. May mga parapol pang susunod po. So, maraming salamat po. And God bless po sa ating lahat.